guys. Yung sa takong niya. Ayan, oh. Ayun, pag napudpod, may reserba siya. Parang yung kilala ko. Oo. Hindi pa kami hiwalay, may reserba na. Hello mga kamams. Yun, so, actually kakatapos ko lang mag-vlog. At yung video na to is, mag-unbox ako ng aking shoes na in-order sa mart. Kakarating lang. After 25 years. Ginagawa So, mo. ayun. So, not just one. Not two. But, tingnan natin. Wow, ayun. So, Ginagawa yes. mo. But, three. Ayan. Tingnan po natin. Number one. Ito yung so, masyado akong kampante sa 37 pag nag-order ako online ng shoes. Excuse me. Oo. So, bakit 38 yung nakalagay? So, susukatin natin mga kamams. Ayun, pasensya na medyo magulo. Hindi na ako nag-ring light kasi unboxing lang naman siya. Oo. Ko, 'di ba? Ayan, let's take a picture of this. Ayan po, na-try na natin. And let's move on to our second shoes. Number 2. Ayan, so malaki siya. Hindi siya fit sa akin. 38 ang nabigay. 38. 37 yung in-order ko. Ayun ako. Carry lang, carry. So, ito. Yung parang boot siya. Ito, exact 37. So, yun. Since day off natin bukas, pwede ko na siyang suotin. Guys, so, ayun, so fit na fit siya. So, ayun, 37 talaga yung paa ko. Yung first shoes natin is malaki. Mali ang binigay na size. But it doesn't matter. You can still wear it. Or pwedeng ibigay. Pwedeng ibigay sa kapatid ko. Or pwede ko siyang i-resell. Okay, so let's take a picture of our second shoes. Ayun, so nasukat na natin yung number 2. Yan siya. Ginagawa mo. Parang cowboy lang ba? Cowgirl, sorry. So far, I like this kasi fit nga siya. Fit siya talaga. Sana all fit. Where's the box of this? So, hindi ko na siya lalagay sa plastic kasi masama ang plastic. next, let's move on to our third shoes. Ito yung cigarette heel ata. Yung maroon. Yan, basura lang. Next. Yan.
Tadaan! Ayan siya. Oh my God! So lovely. Yeah, so exact size siya. Yun, so 37 siya. So, yun. Expect na ako na na fit siya. Nagkamali sila ng binigay sa akin sa first shoes. Ay, nako. Aww, so cute. Ayan po siya, ayan po siya, ayan po siya. Yun. Ayun, hindi ko pala na overview yung shoes. Ayan. Ito yung pang number 2 kanina. Ayan. Yan yung number 2. Ayan po. 37. So, exact size siya na dumating. So, ito yung kanina, yung sa number 1. Ayun. Titingnan ko palang malaking talaga siya. So, alam ko talaga yung ano ng paa ko. Ayan. So, ito yung number 1 kanina na 38 yung dumating. Ayan. Ayan. Pero, carry lang. Ayan po yung number 1. Let's try our number 3 shoes. Ayan. So, medyo matagal-tagal na hindi ako nakapag-heels. Ayan na. Kasi nga. So, may free. Ay. May kasama siyang free, guys. Yung sa takong niya. Ayan, oh. Ayun, pag napudpod, may reserba siya. Parang yung kilala ko. Oo. Hindi pa kami hiwalay, may reserba na. Sana all may reserve. Ayan, so fit na fit talaga siya. So nakakamiss talaga magsuot ng heels. Especially during performer time. Ayan, so nakakamiss mag-perform. Nakakamiss kumanta. Nakakamiss tumugtog. Hala, ba't di ko masuot? Patay. Naninibago ako nito kasi sa sobrang tagal na. Bakit? Bakit parang malaki yung right foot ko kaysa sa left? Ayun guys, so ayan, fit ko na siya. Let's take a picture of it.